on writing quantitative and qualitative type of researches. Am I correct? Hi. Ayan. Bigla kayong nahiyang magsalita ngayon. Ano nangyari? Ano nangyari? Alam ko madaldal itong section na to. 'Di ba? But anyways, ilang subjects ba kayo by second sem? Probably mga nasa 8 subjects. So, tingnan natin. Kaya nyo yan. Kayo pa. And besides, nakasuporta naman kami sa inyo. Yun nga lang, you really have to be very careful with the research procedure. So, i-guide naman kayo ng magiging subject or subject teacher ninyo dyan. And of course, your advisors. And of course, ang panel members nyo. So, expect nyo na isa ako sa magiging panel members ninyo. Okay? So, good luck everyone. Pero kaya nyo yan. Kung ang fourth year nakapasa, bakit hindi ang third year, di ba? So, yun na lang ang isipin natin. Correct. Yun yun. It's just that, kailangan mag-choose lang kayo ng research topic na talagang ka-research. At saka, meron kayong makukuwang mga information to support your results in chapter 4. Or, maganda rin naman yung mga novel type of researches na medyo bago lang, pero somehow it will add information, additional information in the field of education. Okay? But anyways, done with those thesis things, let's go with, ilan na ba tayo? 18 so far. O, ayan na. Hello everyone, for those who just came in, so good morning. Kamusta na? Nangangamusta lang ako doon sa first enters of this session. But anyways, pinatawag ko lang itong meeting na to because I know na January 15 will be the last day for our first semester. So mabilis na yan. Almost 6 weeks to go na lang. Tapos na itong ating semester ito. So, at least medyo meron kayong konting bakasyon ng Disyembre, pero I believe hindi siya magiging masyadong vacation because you really have to fulfill your obligation regarding different requirements from your various subjects. Am I correct? Yes po, ma'am. Okay. Talagang yes no? Walang bakasyon. But anyways, so in our subject, the past 2 modules that you have studied and listened to, yung mga audio discussion natin, of course, yan yung medyo critical na modules natin, okay? Kasi that includes yung ating mga frameworks in the technology integration in our lesson presentation. And then, of course, pag sinabi nating frameworks, ito yung TPAC. Naalala? Yung TPAC. Pinag-aralan ba? yun eh. Napag-aralan ba? Yes. Okay, good, Joel. So, TPAC, and then you also have the TIP, and then the SAM-R. So, ito yung mga usual na technology framework na ini-integrate ng ating mga teachers sa kanilang mga lesson presentation. Plus, we also have various design models, instructional design models. At ito yung na-meet ninyo doon sa module natin last time, yung module 5, lesson 3, which includes yung Assure, ADDIE, and other models. So, pero again, if you're going to make use of all these frameworks and instructional design models, always bear in mind the learning objectives that we have to achieve in the process. So, hindi po pwedeng kalimutan natin yung learning objectives because everything boils down in the learning objectives. Kasi ito yung guide natin sa pagtalakay ng mga topics natin in various subjects. So, in your case, since generalist kayo, dapat maalam kayo sa lahat ng subjects ng para sa elementary education. So, all those topics, all those subjects that are being presented to our learners are based
on the learning objectives in which, in the end, dapat magkaroon ng learning outcomes. Okay, so with that, dito sa last module natin, na module 5, lesson 4, pinakita dyan yung isang sample ng lesson plan, di ba? In which there was this technology integration. At this point in time, hindi talaga mababaliwala ang paggamit ng technology. And once again, when we say technology, it does not only pertains to equipments, materials, gadgets. It also includes those ideas, concepts, knowledge which were created, frameworks, models, systems, procedures, applications, programs, all in all. Ganun yung ating sinasabing na technology. And all those things are being integrated now in the presentation of our lessons to the learners. So with that, sa mga lesson plans natin, mapapansin natin na may ina-apply tayong mga technology. So it might be a system, it might be an application, or it might be a program which will somehow enhance the presentation of the teacher. So nakita nyo na naman yan in the past modules na pinag-aralan nyo in this subject. So with that, ang ating magiging final requirement, ito na-mention ko na naman nung class orientation natin, na ang final requirement natin ay ang lesson plan with technology integration. Kasi syempre, yun yung pinaka-gist ng subject na to. How are you going to integrate technology doon sa ating pagtuturo? So, question is, anong lesson plan yung gagawin natin? Remember, there are different types of lesson plans. So, basically, what we know is the detailed and semi-detailed lesson plan. So, what we are going to do is a detailed lesson plans in which there is this various stages, various parts na nandoon sa lesson plan, plus inclusive dyan yung teacher's activity and student's activity. So let's say for instance, may question si teacher, ano yung possible na sagot ni student? So yun yung sinasabi nating 2 parts ng detailed lesson plan. Anyways, I will be showing you a sample. Magsasend din ako sa GC natin ng sample nung detailed lesson plan para at least alam niyo yung parts na dapat ay meron kayo doon sa inyong lesson plan. So, for may tanong or clarifications? Anyone? Yes, Karen. Ma'am, di ba ito po yung pinaka-last requirement po that we were going to pass? Then, ano po, pero kung pwede na po ba kami mag-start? Like, pwede na po ba ako pumili ng any subject? Yes. This is the reason why I called this meeting para as early as now, nape-prepare nyo na yung inyong lesson plan. And remember, this will be your final exam. Wala na tayong online final exam. Okay ba sa inyo yon? Yes, Super ma'am. okay po. Thank you. Yes, Okay po. na, ma'am. Alam ko yun, masaya na kayo doon. Diba? Oo. Sobrang- Pero syempre ha, meron pa tayong 2 quizzes to go, okay? Yes po, Last 2 ma'am. quizzes. So at least ito, minus na sa alalahanin ninyo pagdating doon sa final exam period natin. So okay na okay yan. Yes po. Okay, so kaya nga, ang hihilingin ko sa inyo is pagandahin nyo itong lesson plan na to kasi ito na yung pinaka-final exam ninyo. So, final requirement at the same time, final examination. So, all-in-one na, ayan na, para hindi lang mahirapan at may stress ang mga estudyante. Okay? Apo. Okay. Opo, So, ma'am. other questions pa bago natin tingnan yung sample na lesson plan. Meron pa ba? Tuntua si Clear na Kate. po. Okay. So basically, yung nakikita kasi natin na typical na lesson plan ngayon sa DepEd is ano na lang siya, semi-detailed na lang. Pero kailangan kasi maging familiar kayo sa paggawa ng detailed lesson plan because although pino-provide ng DepEd yung mga prototype na mga lesson plans, hindi pa rin dapat na dapat pa rin na meron tayong kaalaman sa pagsulat ng detailed lesson plan. Why? It's because this is part
of your teaching journey. So I believe sa isang subject nyo rin, meron din yatang papagawan lesson plan sa inyo. Tama ba ko? Opo, ma'am. Meron na pong mga nag-introduce din po ng ganyan po. Yes. Tapos parang ang alam ko is may mga teaching demonstration pa kayo. Correct? Opo, ma'am. Kapag kaya pa daw po, tinitingnan din po nila sa time. Supposed to be dapat dito sa subject natin ay may teaching demonstration din tayo. Pero tinanggal ko na rin yun, okay? Kasi nga, hindi nakakayanin ng oras ninyo, okay? So, with that, concentrate na lang tayo doon sa detailed lesson plans natin, alright? So, dito, pwede naman kasi na mag-integrate na lang tayo. Kung ano na yung sinisimulan nyo doon sa ibang subject, yun na rin ang gamitin ninyo sa akin. Unless, yung sa ibang subject ay semi-detailed or just a prototype, yun, medyo magkakaiba nga lang. Pero kung detailed lesson plan din naman, so the same na rin ang gamitin ninyo para isang na lang, concentrated kayo talaga doon sa pagpapaganda ng lesson plans nyo. So it's up to you guys. Okay? So you have to choose a specific subject, kahit anong grade level yan, basta within elementary education, So, grades 1 to 6. Ang pinag-uusapan natin dito, tama ba ako? Opo, ma'am. Okay. So, pili lang kayo. Halimbawa, gusto nyong piliin ay, ano pa magandang subject, math? Science, ma'am. Ayaw namin math. Basic math lang naman to, hindi naman to algebra, di ba? Hindi naman to trigonometry. Diba? Although spiral progression tayo, meron ng mga konsepto ng algebra and trigo sa elementary. Diba? Opo, ma'am. Pero again, medyo madugo yan kasi kayo ang sasalo at magtuturo ng mga subjects na yan in the future. So dapat, na rin kayo dyan, familiar na rin kayo with that. Ang gusto ni Iverson ay ESP. O sige, go ahead. No problem with that. It's, basta kung saan kayo komportable. And then, once na nakapili kayo ng isang subject, pili na kayo ng topic. Siyempre, hindi naman yung buong subject ang ituturo nyo dyan. Isang lesson plan lang naman ang pinag-uusapan natin dito. Okay, so isang topic na sa tingin nyo ay mas gusto nyo na ilagay doon sa lesson plan. And then after that, siyempre, consider din natin yung bang subject na ituturo natin is in English or Filipino. So, ibig palang sabihin, dalawang lesson plan pala ang dapat kong ibigay sa inyo. One in Filipino and one in English. Sino gagawa ng in Filipino dito? Kasi ang ESP ay, tsaka yung EPP ay, di ba? Tagalog ang gamit nun. Then, the other subjects are in English. So, sige, magbibigay na lang ako ng sample lesson plans for both para at least yung mga wordings ng mga parts na yon ay hindi kayo mahirapan, okay? So, allow me to present to you the sample lesson plan. Sandali lang mag-open na rin ako ng para sa Tagalog. So, good luck naman sa inyo. Okay. Shall we start with the English one? Sige, ma'am. English muna po. Oo, English muna tayo para at least medyo madali-dali. Okay, so this is an example of a detailed lesson plan in which these are the parts na dapat natin makita. So, curriculum area and grade level. So, check it with the DepEd kasi meron naman naka-upload na mga what you call this, information and documents regarding yung mga topics, regarding yung mga subject areas, yung para sa bawat grade level. And then, of course, you have to, for this one kasi, ito yung sa BISET. So, definitely, it's the same thing with the BEd, Elementary Education Program. So, the same din naman yung nilalaman ng mga lesson plans natin. Okay? So, time required, dapat naka-indicate yan. Pero, dapat consider din natin ilang oras ba per subject yung naka-allot doon sa ating mga subjects. Basically, nagbabari yan. Subject to subject. And then, teacher, syempre kayo yon. First part will be the learning objectives. So, nandiyan yung
mga objectives na dapat nating ilagay. Diba? Remember, sa paggawa ng objectives, we have, of course, the cognitive, the psychomotor, and the affective domains na objective. So, as much as possible, incorporate all those 3 objectives in your learning objectives, okay? And then, of course, you can go into the Bloom's taxonomy of objectives para makita natin kung ano nga ba yung nararapat ng mga terminologies to use in the composition of your objectives. But make sure na smart ang objectives ninyo. Ano nga ba yung sinasabi nating smart? It stands for what? Specific, measurable. Ano yung next one? Sige. Specific, measurable, attainable, time-bound, and Yung R. yung R. Ano yung R? Relevant. Relevant pa? O result-oriented? Nanghuhula kayo. Result-oriented. Result-oriented yun. Okay. Realistic, yes. Kasi nagkaroon ng acronym na SMARTER. So, doon pumasok si realistic. Pero basically, it's more of smart, diba? Kasi minsan yung ER, hindi ma-measure, hindi ma-achieve ng karaniwang mga teachers. So, with that, smart tayo, okay? So, dapat yun ang i-consider natin when we talk about, when we talk about the creation of the objective. So, again, naka-anchor tayo. Ang foundation natin ay yung Bloom's taxonomy of objective na kung saan ay medyo nagkaroon ng pagbabago by Cratwell, diba? Okay, so what else? Second part would be the subject matter. Ayan, so dito naka-specify na ano yung topic ninyo, specific topic. Ano yung mga materials na gagamitin ninyo? Ano yung references ninyo? So we can include here yung mga books, tapos yung mga gagamitin ninyo under the material. So pwede rin sa references kung meron kayong nakuha doon sa mga website. So dito dapat included yung mga links para easy access din sa ating mga estudyante. Okay? Isipin nyo na lang, i-assume nyo na lang, talagang ituturo nyo ito. So dapat kumpleto na yung ating information na naka-include dyan sa subject matter. Next, part 3 is methodology. So dito makikita na natin may teacher's activity and student's activity. Kasi pag sinabi natin detailed lesson plan, andito lahat sa teacher's activity yung lahat ng gagawin ni teacher plus yung mga questions na sasabihin niya, itatanong niya, at nandito rin yung possible na sagot at reactions ng mga estudyante niya. Okay? So, under this methodology, we have subparts. First is the preliminary activities. So, sanay na kayo dito, di ba? So, ito ay typical na ginagawa natin sa basic education. So, may greetings tayo. Ayan, si teacher. Merong sinabi. At sinagot naman ng mga estudyante. So, andyan palagi yan. 2 columns na yan. 1 for the teacher's activity and 1 for the student's activity. Second part, under the preliminary activities is the opening prayer. So, yan ang typical. Third would be classroom management. So, lahat ng mga sasabihin ni teachers nandiyan, ha? And then, the fourth part is checking of attendance. Yan. Kaya medyo mahaba at maraming pages to. Next, second subpart is the mind conditioning activity. So, ito yung parang motivation part natin sa ating mga estudyante. So, may activities na pwede kang ibigay dyan. So, with this one, the teacher gave a play, stop, and describe activity. So, nandyan ang instruction plus iba pang details about the activity. And then, of course, yung sagutan nung teacher at saka ng mga estudyante. So, i-ano nyo na lang, i-assume nyo, eto yung sasabihin ng teacher, ano yung possible na sasabihin ni estudyante. Okay? Next, syempre, hindi mawawala sa parte ng pagtuturo natin yung review. Okay? Review of the past lesson. So, in this case, yung past lesson nila is noun. Okay? So, nandiyan, may series of questions si teacher para ma-review kung
may na-retain ba sa natutunan ng ating mga estudyante. Then, you go with the discussion and activities. Eto na yung lesson proper natin. Okay? So, this is now the new lesson. So, kung nung sa review, nouns, ang second lesson nila is adjective. So, ayan. So, may mga introductory discussions siya. And basically, may mga activities na pwedeng ilagay dito si teacher para mas malaliman yung integration ng knowledge sa ating mga estudyante. Medyo mahaba-haba lang ito. It's because, once again, nandito yung discussion ng topic at nandito rin yung mga possible na sagot ng mga estudyante sa mga tanong ng ating teachers. Okay? So, what else? Yan, medyo mahaba lang siya. That is for the English part. Then, after the lesson proper, syempre, lagay natin yung mga references din natin. Kasi nga, di ba, may technology integration tayo dito. So, in this case, gumamit siya ng video from YouTube. So, nilagay niya yan para easy access din sa ating mga estudyante. Okay? So, after the lesson proper or the discussion of the topic, you have here the lesson application. Okay, so it will be in the form of activities also in which you can make use of various applications or programs na kung saan, kasi ito nga yung highlight talaga ng lesson planning natin, which is yung technology integration. So, in this case, ang dami na niyang na-infuse na technology, di ba? So, then you have the summarization of the lesson. Ayan. So, dito papasok yung synthesis na. Alright, then evaluation, di mawawala yan, yung mga quiz natin. So dito po pwede kayong gumamit ng mga apps for quizzes. Alam nyo na yan, di ba? Okay, what else? Medyo mahaba yung quiz niya. Ayan. And finally, the assignment or the homework part. Okay? So it's almost the same thing with the Filipino. Yun nga lang, yung mga terminologies, yun ay kakaiba. Alright? So, you also have here the closing remarks, syempre yung pagtatapos ng klase. And of course, remarks or reflection. And of course, ayan, gumamit na naman siya ng technology. So, dito, PowerPoint presentation ay pwedeng i-access through QR code. So, pwedeng natin ilagay yan. References, huwag kalilimutan. Para at least properly cited yung ating mga ginawa dito sa lesson plan na yun. Okay? So, next, for the Filipino, malinaw yun sa English. Yes po, ma'am. Actually, mas Malinaw madaling po. gumawa sa English. Oo nga po eh. Pero malay nyo, mahikayat ko kayo na gumawa in Filipino. Tingnan natin tong sample ng Filipino. Good luck, everyone. Okay. Kaya yan, ma'am. Sige, kaya nyo to. Ayan. Nakikita na? Opo. Ito ay mula kay Ate Vic Rose. Kay Miss Jason ng 4th year natin. O, ayan na. Good luck, people. Detailed lesson plan in Filipino 9. So, sa Tagalog, ayan po, ang gagamitin ninyong terminology. Masusing banghay aralin sa Filipino 9. O, gusto niyo pang ituloy? Sorry. Lalim, ma'am. Kaya nga, sinasabi ko, eto na. Pero isasend ko pa rin sa inyo to para at least makapagnilay-nilay kayo kung ano nga ba ang gusto ninyong tahakin sa paggawa ng inyong lesson plan. Diyos ko, napapatagalog ako na wala sa oras. Mga layunin, ito yung mga learning objectives natin. So, ayan. In this case, minention din ni Ate Vic Rose yung mga pinanggalingan ng objectives. So, basically, pwede nating hanguin yan mula doon sa DepEd documents. Alright? So, mas maganda nga na kinukuha natin siya mula doon sa DepEd documents. Why? It's because doon talagang very specific kung ano yung mga skills at saka yung mga knowledge na dapat ituro sa mga bata for that particular subject. Okay, next. Paksang aralin. Ay, Diyos ko po, good luck. Paksang aralin. So, nandito yung ating topic. Nandito yung ating
may kaisipan pa sila na isinasama dyan. Ano yung pinaka-highlight, ika nga, nung kanilang topic. Tapos, ano yung text na ituturo nila, ano yung materials, references, rather, and then ito yung mga materials. So, it's the same with English. Alright? So, what else? Ito na yung pamamaraan. Teacher's activity and students' activity. So, the same parts, we have the preliminary activities in which this includes yung prayer, pagbati, pagsasaayos na silid-aralan. Diyos ko po, Tagalog na Tagalog. Good luck sa inyo. Then you have here yung motivation part. Okay, so nandito yung pagganyak. Oh my goodness, parang ano to, drill, ika nga. What else? Ayan. So, sinasama dito pati yung mga pictures para talagang kitang-kita kung ano yung magiging takbo ng lesson plans ninyo. Okay? Talasalitaan. This is still part of the motivation part and introduction to the new topic. So, gumamit siya dito ng QR code, which is a technology. Okay? Next. Ayan, may mga link siya na pinoprovide para ma-access ng ating mga estudyante. Then you also have the kaligiran ng kaalaman. Diyos ko po, good luck. Then you have pagtalakay sa aralin. So yung kaligiran, it's more on the review and drill part. Okay, at saka yung introductory activities natin, if that would be translated in English. Ito na yung pinaka-lesson proper natin, which is the discussion of the topic. So, once again, ayan, gumagamit siya ng technology, infused dyan yung kanyang technology ideas. Okay. So, ayan. What else? Medyo matugulang yung mga words niya. Pero, once again, that is part of teaching subjects in using the Filipino language. Okay. Yung tanungan portion, nandiyan din siya. Mga gawain, syempre, ang mga panuto dapat ibigay din sa malinaw na pamamaraan. Then, of course, yung pangkatang gawain o yung group activity after the presentation of the topic. So, dito gumamit din siya ng iba't ibang pamamaraan in which this is part of technology. Yan, may bawat grupo ay minention niya kung ano yung dapat gawin. So, very specific, very detailed. Okay? Then, ito na yung pag-present ng bawat grupo ng kanilang output. So, dyan din papasok yung synthesis at mga comments na pwedeng ibigay ng teacher natin after the activity. And then, ayan. So, ito very specific na final synthesis na ng klase. And then, yung evaluation, pagtataya. Okay? What else? Takdang aralin would be the last portion, one of the last portion. Okay? Siyempre, may closing remark yan, yung pagsasabi ng pagpapaalam sa mga estudyante after the entire presentation of the lesson. Okay? So, wag lang kalimutan na ilagay pa rin yung ating, what we call this, references, para clear kung saan ninyo kinuha yung inyong mga inilagay sa lesson plans natin. Okay? May question po ba? Kaya yung in Tagalog? Kaya daw kung mag-ESP si Iber, ma'am. So, Iverson, go ka pa rin? May tanong si Iverson. Tanong ko lang po kung ganyan po yung example ng yes. Oo. Ito talaga yung standard format para sa detailed lesson plan. Oo. So, it's just that there are times, minsan, kung i-compare natin si English and Filipino, minsan merong walang counterpart, ika nga. Oo. Hindi naman sinasabi na dapat totally naka-indicate doon yung lahat-lahatan. Pero basically, dapat yung mga mahalagang portion ng ating lesson discussion at lesson presentation ay included in the detailed lesson plan. Yung, sabi ni Iverson, yung sa Tagalog po, si Raymond na daw ang bahala doon. Sige, Raymond. Nandito ka ba, Raymond?
So, Tagalog ang aking titingnan sa iyo. May specific fonts and font size ba? Okay. Font and font size. Siyempre, mas malaki si Verdana. Let's go with Courier New. Mas maliit-liit na version siya. Okay? Courier New 12 ang font size. Alright? Courier New 12 ang font size. Saan po ilalagay na size ng bond paper? Long bond paper. 8.5 by 13. 8.5 by 13. So, yan ang dapat i-click ninyo doon sa ating sa Word, okay? Para at least naka-standardize na siya na long bond paper. 8.5 by 13, Courier New, and 12 ang font size natin. Other questions or clarifications? May mga katanungan pa ba? May mga clarifications pa ba? Kayang-kaya nang gawin to? Ma'am, mga ano po Yes. to? Na mga next year po? Ganon? Next year to. Ang target ko dito Next year, is opo. January 6. Ayun, opo. Yes. Sige, ma'am. Para Mga pahinga na pagbalik, ma'am, kayo. no? Oo, pagbalik to. Bago mag-ano. Magpapahinga naman kayo na ilang araw. Okay, pero kasi ang gusto kong ma-target is, as early as January 6, nasa akin na ang copies ng lesson plan. Hard copy tayo, mga kababayan, ha? So, para at least ma-check ko talaga ng mas maayos yung inyong mga lesson plans. Alright? And then, ito ay ito-dropbox na lang natin doon sa may Commercio gate. Maglalagay ako doon ng isang box para doon nyo iiwan. Alright? So, wag na ilagay sa folder, mga kababayan ko, ha? Sayang ang folder. So, stapler na lang. Kung hindi kaya ng stapler, yung maliit na binder clip na lang ang gamitin. Clear tayo? Clear po, ma'am. Okay. So, ano pa ba? Kasi ang ating final examination would be second week of January. Hanggang January 15 na lang kayo, mga kababayan ko. Okay? So, yung second week na yon, purely examination na yon. So, gusto kong tanggalin na yung worries na yan sa week na yon para concentrated kayo sa ibang subjects pa na merong online na examination. Alright? So, may tanong? Allowance daw na 2.5, Diyos ko, Ramji. Hintayin yung announcement. Wala pa kasing announcement kasi nga ang dami pang, parang ginagawa pa yata yung payroll for that. Pero sigurado naman yon. Okay? Huwag kayong mag-alala. Darating at darating yan. As long na you have the cash card. Lahat naman kayo ay nakakuha ng cash card. Oo nga, nilalaglag ka, Ramjay, ni Iverson. Ganyan talaga, no? Oo. So, other questions about lesson plan, hindi about allowance. Meron pa? Wala na? So, clear tayo. Opo, ma'am. Clear po. Grabe itong si Ramjay, oo. Okay. So, with that, pwede na kayong magsimula. So, isipin nyo muna, ano nga bang subject, anong topic. So, mas maganda yung kung saang topic kayo komportable para maging free-flowing yung paggawa ninyo ng inyong lesson plan. So, isasend ko sa GC natin yung sample nitong lesson plan both in Filipino and in English. You just decide kung ano nga ba yung mas gagamitin ninyo. Depende kasi yan sa subject at sa topic na pipiliin ninyo. Alright? Okay ba yun? Opo, ma'am. Okay. Okay po. So far, wala naman tayong mga katanungan tungkol doon sa mga frameworks. So, napakinggan nyo naman yung audio discussion natin. In case na may mga mag-pop up na questions sa inyo regarding doon sa framework, so dapat i-consider nyo na rin yung mga frameworks na yan, yung mga instructional design na yan doon sa paggawa ng lesson plan ninyo para mai-apply nyo yung natutunan ninyo doon sa TPAC, sa TIP, SumR, ADI, Assure Model, and others. Okay? So, kung wala nang tanong, wala na ba nga?
Wala Ay, naman ma'am. ako. Yes. Pwede po go on. magtanong po dun sa regarding po dun sa module 5 lesson 4 po nating activity kung Yeah. today po namin pasa po ma'am no? Yes, today Apo, yung after submission po natin nito? eh. Remember ha, yung 3 to 1 prompt activity ang ipapasa. Apo. Yung sagot nyo lang sa ano yung 3 questions, ano ba yun? Opo. Hanggang dun Diba? sa 1 lang po. Yes, yung 3 realizations, tapos 2 questions and 1 thing na you enjoyed using technology in the lesson. Okay? So, pwedeng i-screenshot nyo na lang yon kung sakasakali, 'di ba? Na-i-encode nyo naman yata sa Word file and then screenshot nyo na lang, then submit it today sa GC natin. Okay? Thank you, ma'am. Okay, so since there are no questions, good luck people. Ang target submission natin ng lesson plan natin, hard copy, is on January 6. That is a Thursday. Kung sakasakali hanggang January 7, po pwede yun. Friday. That's a Friday. Okay? Kasi pag Saturday, nakasarado yung gate ng sa likod ng pamantasan. So sa Commercio, gate natin siya iiwan sa mga guards. Okay? Magbibili naman ako doon kaya tatanggapin nila yon. And wag nang ilagay sa folder. Sayang ang folder ninyo. Okay? So with that, thank you for attending this session, my dear students. Once na may mga questions regarding doon sa mga modules natin, please feel free to ask questions through our class GC or you can PM me naman. Alright? So, thank you guys and ingat lagi. Okay? Bye-bye. Thank you, ma'am. Kayo din po. Bye-bye, Bye ma'am. po. Thank you. Thank you. Bye po. Bye. Thank you, Kate. Talagang may ganyan ka pa, Kate, ha? Ganda niyo daw, ma'am, no? Bye po, ma'am. Bye-bye, Iverson. Happy birthday, Raymond. Talaga naman, ikaw yan, nilalaglag mo pa rin ang friend mo. Bye po. Bye-bye. Ganyan po talaga si Iverson, ma'am. Oo nga, walang pinagbago. Walang Kaya pinagbago ba? mag-1 birthday ni Raymond. Since first year, ganyan na ganyan pa rin. Ikaw, ma'am. Diba? Bye na talaga, ma'am. Bye-bye. Bye po, ma'am. Bye po. Ingat, ingat.